What's up mga peeps? Hello, good morning. Finally, we reached 1,000 mark, no? Ano na tayo, we hit the 1,000. So now we are looking forward na ma-reach natin yung 4,000k na watch time, no? I'm here with this Tiki Slayer. Very effective, napaka-effective na ito, yung angler, kasi target fish niya talaga butiki, no? Dami-daming isda, dagat, butiki talaga yung gusto niya. Dito kami sa Shell, ano na pa kami, mahal ng gasolina ngayon. Mark, what's your Mr. Mark? Hello guys. Okay, bye bye. See you guys sa see you guys sa spot. Hello. Hey. Up. Ay. Ako kamera mahulog. Let's go. Lagi ka tripping. Hitay. Sub na namin yung kasi in theory nasa loob na yung mga isda kasi high tide na. So the fish will come in para mag feeding naman sila sa yung mga yung mga hermit crabs. Yun yung kinakain ng mga katambak. Hermit crabs. Ako rin yung gamit natin, the super lure, no? Daming isda na nito. Ito lang na kulay, effective na kahit anong oras ng araw pag may isda. Pero wala pang isda. Ano pala we will be showing you the actual demonstration of paano yung ginagamit natin na fluoro to braid line na knot. There you go, strike. Yes. Matapang you. Yes. Come. Like strike siya like 3 times, no? So tama yung hinala na papasok tayo kasi nandito na yung mga isda sa Come on. Back, kali na back. Okay. Ayaw katang back. Yay. Marcus. Wala pa iya. It's their feeding time. Papasok yung isda. Galing sila dun, naglakwat siya. So papasok ngayon dito kasi dito sa shallow waters yun mag feeding, no? So pag feeding nila, mag hunt na tayo, diba? So boom, strike. Next strike siya 3 times, no? Pero hindi na the last strike dun tinamaan talaga. Kita na yung effective talaga yung lure, no? At the right time, right lure, right gears, isda talaga, So kanina wala pang isda, so wala tayong enerhiya. Ngayong may strike na naman, bumalik na naman yung bunganga ko. Nabuhayan ng dugo. Kanina bad trip na.
battle scars ng lures, no? Kakaawa na. Dami na, oh. Battle scars niya. Ang isda, kailangan talaga may ano yan, may structure, no? For them to ano, para dun sila magtago. Kasi alam mo naman yung dagat, maraming predators. So, tapos dun din nagtatago yung mga pagkain nila. So pag ganito, masyadong open area, the chances are slim, no? You cast 45 degrees. See? 45 degrees, isda na naman, diba? Sus, butiki. Butiki talaga, ha? Ay, hindi, maliit na ano, maliit na checkered. Bigyan rin kita yan. Follow through. And then sabihin mo din ng ano, sabihin mo ng special sound effect. Parang ganyan. Hahanapin mo talaga yung isda. That's the beauty of ano, lure fishing, diba? Active fishing ito eh. Parang ganyan, diba? May special effect talaga. May sound effect. Tapos together with the sound effect, ano mo, oh, see? Ginagaya na ni Marcos. He had a strike earlier, 2 strike. Paggaya niya, no? Ito talaga yung fishing. Masisiraan ka ng bait minsan. Kasi wala pa kaming lunch. Ito, no? Hindi na maraming strike dyan. They strike like 3 times already, pero wala pa rin, no? Hindi na set yung hook. No, if ako yung isda, oh shucks, may ano dyan, may angler, lipat tayo dun, diba? So napin natin dito, 1 o'clock tayo, no? 1 o'clock. See, yan lang eh. Just keep on casting. Maawa din yung Lord. Si Lord maawa din yan eventually. Wala na strike, nasaktan na yun, so tumakbo na yung isda. Kita nyo, layo ko mag-cast, diba? Kasi the right ano, timing talaga sa pag-release mo sa index finger mo sa ano, sa rod, sa line. Yan lang yan, secret lang yan. Eventually, the longer you ano, cast with ano, multiple repetition, you'll get the hang of it, diba? You'll get the hang of it. Oh my god, ano na, hangin na. I need to put on my microphone, secret mic. Pakita ko sa inyo yung ginawa ko, yung ano, para sa ano natin, sa wind noise ano. Kita ko, wait lang saglit. Reel in muna natin ito. Ano lang yun, DIY, para walang ano, walang maingay na hangin. I don't know if it's here. I'm gonna look for it kasi ang daming things dito. Yan, DIY. Nilagyan natin ng foam para yung ano, walang direct na ano sa exposure sa wind. So ma-minimize yung wind gust, di ba? Wala yan. Okay. Itaod ko muna. With the windbreaker. Mic test. 1 2 1 2, di ba? Ano 'yun? May difference ba? Di ba? Meron, di ba? So andyan lang 'yan. DIY. Huwag na kayong bumili dun sa ano, mga gears for the ano, mic, mahal. So gawa na lang tayo. 8-8 lang 'yan at saka foam. Daog na. Parang wala nang strikes. I think it's time to eat lunch, Mark. Okay. Waba. Oh. Dagang islag kuha. Thanks bro. Smile na yun. Subok na yun.